Okay, good morning. Ito pa rin si Jupil the Farmer, ang anak ni Matoy. Eh. farmer nga gwapo, suhito, ugmay, kahibalo. Ay saba, kay manoon pa ko. Okay, so again, fifth week, week five update sa ating talong. May natake na white flies. Harvest time. No, so ngayon ipapakita ko yung harvest natin. No, so hindi pa to harvestan dito. Then ano, uh, na dito sa taas. Meron na tayong na harvest konti lang. Konti pa lang kasi ano lang, nagselection lang tayo. Then ano pa? Bago pa tayo inulanan, no? Ng isang araw. Ngayon, mainit na naman. Yan, no? So, ito yung harvest natin. Siguro nasa ano lang to. Mga konti lang. Mga 300 kilos lang. No so again selection lang yung mga matitigas na bunga, yung bunga sa init at saka yung mga malalaki. No so again uh, pinapakita natin to to document. No. Na ano lang talaga dapat magpersist lang tayo uh, patience hard work tsaka humingi ng blessing sa taas no tsaka yung ano right timing yan ang importante tiis lang talaga no so again uh, update natin itong talong natin inatake ng white flies severe naging itim no tapos nung umulan na inalagaan natin uli nagspray tayo uli nagpakain no so ano nagdilig kasi walang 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 ulan no so ito na no so mga 300 kilos lang siguro price na yan total first harvest pa naman then makikita natin marami pa namang sumusunod na mga bunga no no so again uh, ano lang talaga persistence lang taga, talaga at saka patience no so again thank you lord no so ano na lang siguro uh, since ano na na napakita na natin lahat no since week 1 ah uh, week 2, week 3, week 4, saka week 5. No? So, then ito na ang resulta. Ang init. na oh, mainit. Mainit na. <laughs> no? So, ito na ang resulta. May bunga na. So, ano na? Last video ko na lang to. <laughs> sa pagmanage ng matandang talong na inaatake ng ng white flies no so basically ah, uh, kayang kaya kayang kaya kayang kaya no so ngayon naman yung i-manage ko naman yung isa kong talong yung three months no kasi kawawa kasi ano doon eh ay yung area na doon walang ulan talaga nung nag sa July first week ba doon first week ata no So, wala. Mahina talaga. Ano lang yung talisik. Yung bang mahinang ulan. So, dito, bliss dito sa area na to sa taas na inunulan dito ng malakas. No? Kaya nakasurvive. No? So, doon, iba. Ibang resulta doon. Kasi, hinara ng ulan ang na, nakuha niya. No? So, iba talaga. No? Kasi lang. Uh, di madali. Mahirap. No? Pero again, uh, kayang kaya. Ano na lang siguro. So last video ko na lang to. Just in case may katanungan kayo. Uh, search nyo lang ako. No, sa Facebook. Then pwede kayong mag-comment sa YouTube channel ko. Uh, ano lang talaga. Free ako sa gabi lang talaga. Huh? so. Uh, yun lang siguro. Basta again, ang tips ko lang sa mga ganito, white fly severe attack. Pag may ulan na, ah, gaganda din yan. No? Kasi yung white flies severe attack, hirap talaga. Di naman yun aatake sa tuwing may ulan. ulayan No? Pero straight in it, one month. Di masolve ng ano yan, ng medisina yan no? Kasi hindi na tumutubo yung talbos. Tapos ang pagmultiply ng white flies during tag-init napakabilis, no? Tapos ano pa? Daming considerations doon eh. Tapos imagine mo one month inaalagaan mo, tapos wala kang harvest, 'di ba? Luging lugi ka. No? Siguro kung yabangan lang kaya namang puksain yung white flies. Siguro everyday ka mag-spray di naman ano yan eh, di naman practical yan. No? Imaginin mo one month, everyday ka mag-spray. Di kakayanin mo yan. No? Kung ano lang siguro, yung bang hambugay lang, yung bang yabangan lang, na hindi mo, hindi mo kwintahin, hindi, hindi mo, yung gastos, yung, yung walang pakialaman sa gastos, for sure, pwede mo makontrol yon Pero, tayong mga small farmers, gasto naman ang ano eh, yung pera, yung bang kapital naman ang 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 problema. So yun nga, mag-spray ka ng 4 days or 5 days in 1 month time. di makontrol 'yon. di nga eh. So, yun nga palagi kong palagi kong sinasabi na hirap talaga ang white fly si control during tag-init no? So, kung kaya nyong i-control, of course, siguro 2 days. 2 days, mag-spray ka. Pero kung wala kang harvest, ano man, ano yung bang impractical na mag-spray -mag ka ng mag-spray ka ng every 2 days, tapos wala kang harvest. No? So, ano, logic ka. No? So, doon na, na, na yun papasok yung severe white flies attack. Hirap talaga. No? Pero again, ah, uh, ano lang itong sa akin practical eh practical tayo ano tayo eh di naman tayo gagasto na hindi tayo makabawi di ba imaginein mo one month wala ka patay ka nun pati pamilya mo patay din no so yun ang sinasabi ko na yung white flies hirap talaga pag straight straight na mainit no so again Uh, itong pagko-cover natin sa ating matandang talong last video na to. No? So again, kung may katanungan kayo, search nyo lang ako sa Facebook, Chupil Montanis Alcuba. Then pag pag gusto niyo panoorin yung mga videos ko from week 1 up to ngayon week 5 no harvest time natin no so Andun lahat, andun lahat. No, kung may katanungan kayo, just ano lang. Uh, i pwede kayo doon sa group natin, Talong Farmers Philippines. Kasi wala naman akong wala naman akong tinatago eh. Lahat ng kasi maski medisina, maski foliar, maski abono na ginagamit ko. Andun mga comments ko. No, ipinapakita ko talaga kasi ano eh. Yun bang transparent tayo kung anong ginagawa natin. Yun yun ang gusto ko i-share is experience. Hindi naman ako hindi naman ako expert. No, yon ang ba palagi kong binabalik. Hindi ako expert. Hindi naman ako magaling. No, so sa akin lang is ah uh, meron akong nakita na kaya-kaya talaga. Kaya talaga natin gawin. Posible talaga. So yan, ini-share ko. So kasi daming daming problema doon. Maski ano lang, maski sa ganung paraan, no? Maka nakatulong tayo sa ating mga kapwa farmers no so yun lang siguro no so again last video ko na to sa pagmanage ng uh, talong matandang talong na itaki ng whitefly severe si at yan may harvest na sa may harvest na tayo no so konti nga lang kasi ano pa yan select, selected few pa lang yan yung mga malalaki at yung mga matitigas na bunga. No, so next harvest expected, marami-rami na 'yan. No, considering naula na na tayo at considering may mga bunga na. No, so 'yun talaga. No, so 'yun ang sinasabi ko, One month lang tayong magtiis sa pag-manage pag ng ating uh, matandang talo. Then bulk na da. Bulk na, maramihan na talaga. No, so 'yun ang siguro No? So again, maraming salamat sa pagsubaybay sa ating pagmanage sa matandang talong na inatake ng white si severe tapos naka-recover. No? Yan lang. No? So again, to pa rin, si Jupil the Farmer, ang anak ni Matoy. Eh. Farmer nga guapo, suhito, ugmay, kahibalo. Exaba kay manoon pako daghang salamat and god bless. Good morning.